Taliwas sa mga pangkaraniwan nitong kalahi, kahit nasa balat kayo ito ng katawan ng isang tao, kapansin-pansin pa rin ang panganib na namumutawi sa totoo nitong anyo. Ayon pa kay Manoy Toto, may hahalin tulad sa mga mababangis na nilalang ang anyo ng mga taong dilim na lumabas mula sa bahay ng matanda. Matapos naman niya itong mapansin, dito na niya pinakilos ang kanyang mga alipin habang mahinaho niyang kinakausap ang hukluban. Bagaman alam niyang wala itong epekto sa kanilang kalaban, patuloy niya pa rin itong ginawa para lamang matakpan ang kanyang totoong binabalak. Hindi nagtagal, nang mapansin naman ito ng hukluban, dahan-dahan naman itong nagsalita ukol sa kanyang mga naiisip. Wala ka talagang kadala-dala, Toto. Ano naman ang binabalak mo sa mga aswang na yan? Nakakalimutan mo na ba? Mga pagkain ko lang sila. At kahit gaano karami ang dala mo, hindi yan sapat para mapangibabawan ng kapangyarihan ng mga taong dilim na hawak ko. Sa sitwasyon mo ngayon, para kang nakikipagdigma sa isang bathala. Wika ng hukluban. Nang marinig naman ni Manoy Toto ang sinabi nito, agad naman itong napasipat kay Isong habang nagdadasal. Pag-ihip nito ng mga buhay na salita, bigla namang nagliwanag ang kanyang katawan, dahilan para mabulag ang lahat ng nilalang na nagmamarka at nagmamasid sa kanya. Kahit anong mangyari, iho, huwag kang alis dyan sa kinaroroonan mo. Hanggat nariyan ka, hinding-hindi ka masisilayan ng mga demonyong ito. Bulong sa kanya ni Manoy Toto. Pagkasambit naman ito ng mga kataga, dito na ito humingi ng tulong sa mutya ng habalan. Sa isang iglap, lumabas ang mga galamay nito, kalakip ng mga elementong nagsisilbi nitong mga kakayanan. Ang unang galamay na nasa kaliwang braso niya, may tangang elemento ng itim na kidlat. Ang salungat naman doong galamay, nagtataglay ng pulang hangin na may daladalang matinding lason. Yung 8 namang natitira, nagtatangan din ng samut-saring elemento na hindi niya mawari kung ano ang abilidad. Matapos naman niya itong masilayan, napagtanto niyang seryoso na si Manoy Toto. Habang patuloy pa rin itong kinakausap ang matanda, dahan-dahan ang kumakalat sa buong paligid ang bawat piraso ng kanyang galamay. Maya-maya pa, nang mailahad na nito ang mga nais niya, may isang galamayang biglang tumusok sa likod ng leeg niya. Baon na baon ang malasibat nitong buto, subalit sa hindi malamang dahilan, parang hindi man lang ito naapektuhan. Di nagtagal, nang makuha na ni Manoy Toto ang kanyang nais, doon napansin ni Isong ang pagkakaroon nito ng mga muka sa pagitan ng mga tenga at likod ng ulo nito. Yung mga mukang yun pinuno, kawangis pa rin naman ang mukha ng matanda, pero may kung anong kakaiba sa kanila. Bawat mukha kasi nagpapakita ng iba't ibang emosyon. May galit ang wangis, may natutuwa at parang may natatakot. Hindi niya mawari kung namamalikmata lang siya noong mga sandaling yon, pero malakas ang kutob niya. Abilidad ito ng isa sa mga galamay ng matanda. Pagkaraan pa ng ilang minuto, matapos namang mag-usap ang dalawa, agad namang inutusan ni Manoy Toto ang kanyang mga kasama na sumugod na. Nang marinig naman yon ng kabilang hanay, dali-dali naman yung naghanda, subalit ang hindi nila alam, kanina pa palang nakatutok sa kanila ang bawat galamay ng mutya ng habalan. Dahil sa ganoong pangyayari, nawala na ng lakas ang mga taong dilim bago pa man magsimula ang laban. Yung ilan sa mga ito, kung hindi nagsuka ng luwad na puno ng uod sa katawan at nilamon ng nagngangalit na apoy. Nang mapansin naman ito ng hukluban, inabisuhan nito ang mga natitira na umatras na muna. Nagpakalat na rin ito ng orasyon sa paligid
hanggang sa mapansin nila ang tila bang pagbalot ng itim na ulap sa kalangitan. Maya-maya pa, bigla na lamang nagsitakbuhan ang mga aswang at gabunan nang may masipat itong hukbo na nagmumula sa mga ulap. Nakasakay sa kabayo ang mga nilalang at meron itong daladalang mahahabang mga sibat. At kahit nasa espiritual na aspeto ang mga ito, nakakaya pa rin itong makapaslang ng aswang. Dahil sa pangyayari, marami sa mga tauhan ni Manoy Toto ang namatay. Kung hindi pa siya nakagawa ng harang sa pagitan ng mga ito at ng mga nilalang na bumaba, may posibilidad na nalipol ito ng walang kalaban-laban. Nang matagumpay naman niyang maitaas ang harang, dito na nakabawi ang kanyang mga tauhan hanggang sa tuluyan ng maglaho ang mga nilalang. Pagsilay naman ng hukluban sa ginawa niya, napansin niya itong ngumisi na animoy natutuwa sa kanyang ipinakita. Mabuti naman at nalaman mo kung papaano kontrahin ang mga taong dilim sa ulap. Mahusay, Toto. Mahusay. Sa isang siglo kong paninirahan sa mundo, ikaw pa lang ang unang nakasalag nito. Wika ng nilalang, habang paulit-ulit na tumatawa. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, kalmado lang naman siyang sumagot doon ng, Huwag ka na munang magsaya kaagad. Hindi pa naman ako nagsisimula. dahil sa sinabi niya, nagdulot naman ito ng pagkasabik sa hanay ng hukluban. Matapos ang kanilang pag-uusap, kinalas nito ang daladala nitong libro hanggang sa tuluyan ng maputol ang mga kadenang nakadugtong dito. Pagbagsak naman ito sa lupa, may lumabas doong mga alupihan na dali-dali namang pumasok sa bunganga ng mga taong dilim na nakatayo, ilang metro ang layo sa matanda. Pagpasok nito sa bunganga ng mga nilalang, nakitahan niya ito ng pagbabago sa mga kilos nito. Tinubuan din niyo ng mga sungay sa noo habang lumuluha ng dugo. Panay na rin ang pag-ikot ng mga ulo nito na animoy hindi ito komportable sa kanilang mga nararamdaman. Maya-maya pa, bigla naman siya nitong sinugod. Walang pag-aalangan siyang nilapitan ng mga nilalang na yon para paslangin. Ang kaso lang, bago pa man lumapat sa kanyang katawan ng matatalas nitong mga pangil at kuko, nagawa niya na itong maharangan sa pamamagitan ng pagpapakita niya sa isa sa mga galamay ng habalan. Kumokontrol ng lupa ang galamay na yon, kaya bago pa man siya magtamo ng matitinding pinsala, nabalutan na nito ng kalasag na gawa sa lupa ang buo niyang katawan. Nagkaroon din siya ng malaking maso na gawa sa purong kahoy at bato na siya namang dali-dali niyang inihataw dito. Pagtama ng kanyang armas, agad namang napasubasob sa lupa ang nilalang na nangahas. Yung kasama naman ito, bumulagta na rin dahil sa pagtamo nito ng mga saksak mula sa galamay niyang patuloy pa ring nababalot ng sabulag. Matapos naman niya itong ipamalas, inihipan niya pa ng malakas na lason ang mga ito dahilan ng mabilisan nilang kamatayan. Sa lahat ng ayoko ay ang minamaliit ako. Unang pagkakasala mo ito sa akin, hukluban. Kaya bibigyan kita ng pauna mong babala. Huwag mo nang subukang maabot ang rurok ng aking banta sa kadahilan ng hindi mo magugustuhan ang magiging resulta nito. Seryosong wika niya sa hukluban. Pagsambit naman ni Manoy Toto ng mga katagang yon, biglang rumupok ang baluti niya sa katawan kasabay ng pagyakap sa kanya ng isa sa 10 niyang galamay. Taliwas sa naunang nagpakita, hindi gumagamit ng elemento ang galamay na pinalabas niya, bagkus ang pangunahing abilidad nito ay ang kapangyarihang napapaloob sa 3 mukhang nagpakita sa kanyang ulo. Ayon kay Manoy Toto, lahat ng mga mukhang nakita ni Isong may lakas ng isang bathala. Nahati ang kapangyarihan nito sa 3 malalakas na aspeto. Una,
Yung galit na wangis ay may kakayahang magdala sa kalaban niya sa isang dimensyon kung saan lahat ng naroon pwede niyang magamit alinsunod sa kanyang naiisip. Ang takot namang wangis ay may kakayahang sindakin ang bawat laman, dugo at buto ng kanyang kalaban. Sa oras na yon na makipag-isa sa pangunahin niyang muka, isinasakatuparan niya ang kapangyarihan ng takot at kamatayan. Yung natutuwa naman, matinding kabalang na ibibigay na kapangyarihan. Kalakip nito ang hindi mapantayang lakas pagdating sa lahat ng aspeto ng pisikal na kombate. Sa madaling sabi, ang mukhang yon ang nagsisilbi niyang pang-opensang armas. Dagdag pa ni Manoy Toto, kabilang ang abilidad niyang yon sa mga madalas niyang ginagamit. Ngunit kahit gano'n na ang antas nito, hindi niya maipagkakailang nasa mababa pa rin itong kapangyarihan kumpara sa dalawang galamay na nagtatangan ng mas malakas na antas ng abilidad. Matapos namang maipakita ni Manoy Toto ang mga muka, dito na niya ginamit ang mukhang may masayang itsura. Pag isa nito sa wangis niya, bigla naman siyang ngumisi ng ngumisi kahit seryoso yung mga sinasabi niya. Maya't maya rin ng kanyang pagtawa, animoy nasisiraan ng bait. Nang mapansin naman ito ng hukluban, bigla naman itong nagtanong sa kanya ukol sa ginagawa niya. Nang marinig naman ito ni Manoy Toto, di naman niya ito pinansin, sa halip ginawa niya lang ang kanyang nais. Dahil dito wala nang nagawa ang hukluban, kundi harapin siya. Naisip kasi nitong mas papabor sa kanya kung sila ang maghaharap, gawa ng sa pamamagitan nito, wala nang makapagbibigay ng proteksyon sa mga aswang na naroon. Nang mapagtanto naman yon ng matanda, bigla nitong hinugot ang isang nakatagong tabak sa tungkod na hawak-hawak nito. Pagwasiwas naman niya nito sa lupa, buong puwersa naman itong sinugod si Manoy Toto. Sa isang iglap, nagpang-abot silang dalawa hanggang sa mayanig ng paglalaban nila ang buong paligid. Sa kasagsagan ng kanilang pagbubuno, wala namang ginawa si Manoy Toto kundi ang tumawa habang iniilagan ang lahat ng pag-atake nito. Pansamantala, di niya muna ipinakita ang abilidad ng muka nang sa gayoy masorpresa niya ang hukluban. Sa pagpapatuloy naman ng kanyang pag-ilag, pilit niya noong pinagtutuunan ng pansin ang mga nangyayari sa kanyang mga alagad. Aminado kasi siyang mahalaga sa kanya ang mga ito, lalo pat taon ang ginugol niya para makalikom ng ganoong karaming mga nilalang. Makalipas pa ang ilang minutong paghaharap nilang dalawa, pasimple niyang pinakalat ang kanyang mga galamay para maprotektahan ang iba. At dahil sa kanyang ginawa, nagkaroon siya ng maraming butas sa kanyang depensa. Nang masipat naman ito ng hukluban, bigla naman siya nitong pinagtatataga hanggang sa lumapat na sa kanyang katawan ang talim ng hawak nitong tabak. Akala ng nilalang mamamatay na siya, pero laking gulat na lamang nito nang biglang dumulas ang talim ng kanyang sandata. Dala ng puwersa na dulot ng bitaw niya, nawasak ang lupang tinamnan nito. Nang mapansin naman yun ng hukluban, agad naman itong napaatras, subalit bago pa man ito makalayo, tinamaan ito ng isang malakas na sapak mula sa kanan niyang kamao. Sa sobrang lakas nito, sapilitang tumilapon pabalik ang matanda. Sumubasob din ang ulo nito sa lupa, kaya hindi ito kaagad nakatayo. Pagsilay naman ng mga taong dilim sa nangyari, agad naman itong lumapit sa Panginoon nila. Dali-dali nila itong pinatayo pero masyadong malala ang natamo nitong pinsala sa ulo. Halos matapyas ang kalahating muka ng hukluban, kaya ang naisip noong gawin ng mga nilalang, itakas na ito. Alam kasi nilang talo na sila sa mga sandaling yon at para makaganti, obligado silang iligtas ang kanilang pinagsisilbihan. Pag-atras naman ng mga nilalang ng bahagya, agad namang nabasa ni Manoy Toto ang susunod na ikikilos ng mga ito, kaya hindi na siya nagdalawang isip na ito ay lapitan.
Akala niya, madadakip niya na noon ang hukluban, pero hindi pa pala. Sa sobrang dami kasi ng mga taong dilim na natira, sapat na ang bilang ng mga ito para maitakas ang Panginoon nila, gamit ang isang lagusan na sila lang ang nakakaalam. Pagpasok ng mga taong dilim sa lagusang lumitaw sa likuran nila, hindi na ito sinundan ni Manoy Toto. Pinatigil na rin niya ang mga tauhan niya, gawa ng masyado ng mapanganib ang pagsunod sa mga ito. Sa pagbalik ng katahimikan sa paligid, doon bumungad sa kanila ang dami ng mga namatay. Sa halos 50 gabunang isinama niya, 4 na po sa mga ito ang pumanaw. Sa hanay naman ng mga pangkaraniwang aswang, nasa humigit 50 ang namatay. Para sa kanya, hindi katanggap-tanggap ang natirang bilang ng kanyang mga alipin, pero sa kabila nito, alam niya sa kanyang sarili na wala na siyang magagawa. Bago nila nilisan ng lugar, nilinis muna nila ang bahay ng hukluban. Lahat ng librong may kaugnayan dito, kinuha at tinipon ni Manoy Toto para mapag-aralan. Duman pa ang mga araw, nanatili sila sa Santa Teresa. Hanggat maaari, hindi na muna sila umalis sa posibilidad na maaaring bumalik pa roon ang matanda. At habang wala pa silang ginagawa, itinoon nila ang kanilang mga wisyo sa pag-aaral ng mga librong nasamsam nila mula sa bahay nito. Kapag may libreng oras din noon si Isong, naghahanap siya ng mapagkakakitaan para sila'y makakain sa araw-araw. Sa loob ng halos 1 buwan, ganun lang ang kanilang pinagkakaabalahan hanggang sa makakuha na sila ng sapat na kaalaman. Base sa mga nakalap nilang talaan, pagmamay-ari ng mga paring prailing dumayo sa bansa ang lampara. Kabilang ito sa mga relikyas na naipon nila sa paglalakbay ng mga manlalayag nila sa iba't ibang lugar. Nabanggit din sa libro na may mangilan-ngilan sa mga relikyas na dinala nito ay purong kaliwa. Kaya naman ito dinala ng mga praile ay para isubok ito sa mga Indio. Hangad nilang malaman ang magiging epekto nito, ngunit sa kasamaang palad na nakaw ito sa kanila bago pa man nila ito masubukan. Ang angka ng hukluban ang nagtanga ng relikyas hanggang sa malaman na nila ang abilidad nito. Base rin sa libro, sino man ang nagtatanga ng lampara, pupuspusin ng demonyong pinagmulan nito. Kakain siya ng antingero at gabunan upang mapunan ng lahat ng pangangailangan ng walang kamatayan niyang katawan. Nalaman din nila na ang matanda pala umiral na noong panahon pa ng mga Espanyol. Mahaba-habang panahon na ang ginugol nito sa mundo, kaya sa estado nito hindi malabong makaligtas ito sa pinsalang ibinigay ni Manoy Toto. Sa dulong parte rin ng mga talaan na kanilang nakuha, nakasaad ang pangalan ng hukluban at ito ay si Socorro. Siya ang ikalimang kabeza ng mga Indio na minsang nabuhay sa mga liblib na baryo sa lugar ng Murcia. Sinasabing ang pamilya ni Socorro ay likas na ang pagkakaroon ng dugo ng mga aswang. Ngunit nang mapasakamay nila ang relikyas, bigla na lamang nalipol ang kanilang angkan kasabay ng pagsibol ng bagong lahi ng kanilang uri. Magmula noong naipasa sa kanya ang lampara, walang patid na siyang kumain ng mga gabunan at antingero. Kadalasan pa nga, nakadepende ang pagkain niya sa sinasabi ng kanyang isip. Dahil dito, marami sa mga antingero noong mga panahong yon ang nawala na lang bigla. Sa oras na makain na ni Socorro ang katawan ng mga ito, gagamitin niya ang wangis ng mga antingero bilang sisidla ng kaluluwa ng mga taong dilim. Ganun palagi ang kanyang ginagawa hanggang sa makabuo na siya ng hukbo. Nalaman din nilang walang epekto dito ang mutya ng habalan at ang tanging makakapaslang lamang dito ay ang pagsira sa lampara kung saan nakakulong ang walang kamatayang apoy. Sa oras na magawa yun ni Manoy Toto, kusang mamamatay ang katawan ni Socorro.
Ang kaso lang hindi yun ang kanyang balak. Hangad niya kasing gamitin ang hukluban bilang isa sa mga pangunahin niyang alipin. Naniniwala siyang malaki ang maitutulong nito sa mga susunod niyang plano dahil sa ganoong hangarin nakahanda siyang itaya ang lahat para lamang magtagumpay. Matapos naman nilang malaman ang mga detalye, dito na sila nagsimulang magmanman. Gamit ang mga natitirang gabunan, pinakalat niya ito sa kabuuang lupa ng Santa Teresa. Ipinasama na rin niya sa mga ito ang mga ordinaryong aswang, nakakagaling palang mula sa nangyaring labanan. Pagkarinig naman ng lahat ng alipin nito sa kanyang utos, may mangilan-ngilan sa mga nilalang na yon ang hindi mapigilang tumutol. Nang marinig naman ni Manoy Toto ang hinaing ng mga ito, bigla naman niya itong nilapitan kasabay ng pagpapakita ng mga galamay ng mutya ng habalan. At kailan ko pa kayo binigyan ng karapatan na sumalansang sa mga ipinag-uutos ko? Kung susundin niyo yan, may pag-asa kayong mabuhay. Pero kung hindi, maaga kayong mapupunta sa impyerno. Mamili kayo. Si Socorro ang kinakatakutan niyo? O ako na siyang nagbibigay sa inyo ng karapatan para mabuhay? Seryosong wika niya sa mga ito. Nang marinig naman ito ng mga gabunan, bigla itong lumuhod sa harapan niya habang nagmamakaawa. Matapos ang kanilang pag-uusap, nagmamadali naman itong umalis. Bagaman hindi pa nakakakain ng maayos ang mga nilalang na yan, patuloy pa rin ito sa pagsunod sa lahat ng kanyang mga utos. Ilang araw pa ang dumaan, bumalik ang dalawa sa mga ito. Meron itong daladalang mahalagang balita, kaya nang marinig ito nila Isong, hindi na sila nagtagal pa sa baryo. Base sa alipin ito, nasundan nila ang presensya ng hukluban sa isang tagong bundok, ilang milya ang layo sa baryo. Ayon kay Isong, napakasukal ng daan patungo roon. Kaya kahit siya masasabi niyang hindi pa ito napupuntahan ng tao. Karamihan din sa mga napapadpad sa lugar, purong mga ngaso ng hayop. Matapos naman nila itong malaman, agad silang lumuwas ng lugar. Hindi mahalaga kung papalubog na ang araw, dahil ang importante noon kay Manoy Toto, mapuntahan ang pinagkukutaan nito sa lalong madaling panahon. Inaasahan niyang hindi ito magiging madali kung mga alipin niya ang kanyang uutusan, kaya naman napilitan na siyang gumamit ng galamay ng mutya ng habalan. Ayon kay Manoy Toto, may isa sa mga galamay nito na may abilidad na makapagtawag ng mga matataas na uri ng halimaw na pawang umiira lamang sa mundo ng mga engkanto. Yun ang gagamitin niya upang masigurong hindi na siya malalagasan ng tauhan. Dagdag pa niya na mas mabilis ding kumilos ang mga ito at wala itong kinakatakutan sa oras na maibigay na sa kanila ang kanilang misyon at punteriya. Dahil dito, pagkalabas nila ng baryo, agad niyang tinawag ang mga nilalang. Paglapat niya ng kamay sa lupa, bigla namang umahon mula sa kailaliman nito ang dalawang dambuhalang hayop na kawangis ng mga tigre. Pagatungal ng mga nilalang na yon, agad naman itong tinahak ang talahiban hanggang sa bigla na lamang itong maglaho sa kanilang paningin. Pagbalik ng katahimikan sa paligid, agad naman silang umusad na parang walang nangyari. Magmadali ka, iho, dahil napakabilis ng mga nilalang na iyon. Kapag mahuli tayo rito ng kahit kalahating oras, hindi na natin kontroladong sitwasyon na ating madadatnan. Paalala sa kanya ni Manoy Toto. Nang marinig niya ang sinabi nito, tahimik lang naman siyang sumunod habang pinagmamasdan ang buong paligid. Ilang oras pa ang dumaan, napakadilim na ng lugar na kanilang tinatahak. Wala na rin siyang ideya kung saan na sila dahil ang lugar na yon hindi pamilyar sa kanya. Gayunpaman, nagtiwala siya sa matanda
hanggang sa marating na nila ang bundok na pinagtataguan ng hukluban. Mula sa malayo may natanaw silang maliit na liwanag na nagmumula sa may bandang gitna nito. Alam nilang yun na ang grupo ni Socorro, kaya hindi na sila nagdalawang isip na lumapit. Pagdating naman nila sa paanan, muling inilapat ni Manoy Toto ang kanyang kamay sa lupa habang nagdarasal. Matapos niya itong gawin, binulungan niya ang paligid na nagsasabi ng, Sa pagkakataong ito, hindi ka na makakatakas, Socorro. Kung talagang hangad mong makawala sa aking kamay, kamatayan lang ang nag-iisang paraan. Matapos naman niya itong sambitin, may mga parang serpenteng gumapang mula sa lupang kanyang hinawakan. Hindi ito gaanong maaninag ni Isong noong mga sandaling yon, pero kitang-kita niya ang pagkilos ng mga ito, indikasyon na meron itong sariling buhay. Nang mawala naman ang mga nilalang na yan, dali-dali naman silang umusad papaakyat. Habang binabagtas nila ang daan, nabanggit sa kanya ng matanda na nakapalibot na sa bundok ang mga alipin niya. Ito ang itinalaga niyang humarang sa lahat ng nilalang na posibleng makatakas. Mariin din itong inilahad na sa mga sandaling yon, hindi na mahalaga ang mga taong dilim na kasama nito sapagkat iisa lang ang kanyang pakay. At kahit na anong mangyari, hinding-hindi na ito magbabago. Nang marinig naman niya ang tungkol dito, maigi lang naman siyang nagmasid sa paligid. Naisip niya kasing malapit na sila sa pugad ng kanilang mga kalaban, kaya may posibilidad na may nakalibing doong mga patibong. At base sa estado ng kanilang mga kalaban, paniguradong ikakamatay niya ito sa oras na magkamali siya. Mabuti na lang talaga wala silang nakaharap na ganoong trahedya. Ilang metrong layo mula sa kuta ni Socorro, may nakita silang mga labi ng tao na nakagapos sa mga nakatayong kawayan. Sunog na sunog ang mga balat nito, animoy nilapatan ng apoy. Ayon sa matanda, aswang ang mga biktimang yon at maaaring parte ito ng pagkain ng hukluban. Dagdag pa nito na, maaaring nasa mabuting lagay na rin ito, ngunit hindi pa bumabalik ang dati nitong lakas. Bagay na ikinatuwa naman ng matanda. Paglapit naman nila sa pugad, dali-dali naman silang sinalubong ng mga alagad nito. Marami man ang bilang ng mga taong dilim, hindi na ito gaanong pinansin ni Manoy Toto sa kadahilan ng malaki-laki na rin ang perwisyong ginawa nila para lamang mahanap ang pugad nito. Pagharap naman ng mga nilalang sa kanila, lumabas na rin ang matanda, bitbit ang lampara at tungkod nitong pinagkukublian ng tabak. Pagsilay naman ito sa kanila, ramdam nila ang matinding galit na nananalaytay sa buo nitong katawan. Hindi pa man din ito nakakalapit, nagsimula na itong magsalita sa kanila. Ayon sa hukluban, masyado sila nitong minamaliit, kaya marahil yon ang magdudulot ng kanilang pagkatalo. Mariin din itong inilahad, balwarte niya ang lugar na yan, kaya hindi siya basta-bastang makakapayag na kunin na lang siya nito at alipinin. Dahil sa sinabi nito, labis naman itong ikinatuwa ni Manoy Toto. Pagbaling niya ng tingin kay Socorro, seryoso naman siyang sumagot dito ng, Sinabi ko na sa'yo, hindi balwarte o kapangyarihan ang makapagpapatakas sa'yo, kung hindi tanging kamatayan lang. Pagkasambit naman ni Manoy Toto ng mga katagang yon, agad na pumulupot sa katawan ng hukluban ang mga serpenteng ikinalat niya kanina. Sinubukan pa itong alisin ng mga tauhan nito pero hindi nila ito kayang hawakan dahil gawa ang mga ito sa pinaghalong dilim at liwanag na nagmumula sa buwan. Bagaman alam na ito ni Socorro, sinubukan niya pa rin itong alisin hanggang sa napilitan na rin siyang sumuko. Habang patuloy kasi siyang nagmamatigas,
mas lalo lang humihigpit ang pagkakasakal ng mga serpente. May kutob din itong kayang gamitin ni Manoy Toto ang lampara, kaya imbis na manakaw ito sa kanya, nagdesisyon na siyang isuko ang sarili niya. Nang marinig naman nila ang pagsuko nito, ngumisilang naman ang kanyang maestro habang tinitingnan ng hukluban. Maya-maya pa, nang mapagtanto nitong hindi ito nagbibiro sa mga sinasabi niya, agad naman niya itong nilapitan para kumprontahin. Walang sabi-sabi, bigla naman niyang ginamit ang isa sa mga galamay ng mutya ng habalan na nagbibigay sa kanya ng bilis na halos kapantay na ng hangin. Nang may pasa niya na ito sa katawan niya, agad siyang tumakbo at sa isang kisap mata, nasa harapan na siya ni Socorro. Dali-dali niya itong dinarag papalayo hanggang sa makalayo na sila sa grupo ng mga tauhan nito. Pagdating naman ito malapit sa kinatatayuan ni Isong, agad nitong ginapos ang hukluban gamit ang mga pamako. Inundayan din niya ito ng suntok sa sikmura hanggang sa tuluyan na itong mahimatay. Matapos nun, hinarap ni Manoy Toto ang natitira sa mga taong dilim. Alam niya kasing hindi pa raw nagtatapos ang lahat dahil marami pa rin sa mga ito ang patuloy na umaasang maibabalik ang Panginoon nila. Maya-maya pa, pag-atungal naman ng mga nilalang, laking gulat na lamang nila na may umahon na mga amumungo sa mga batong nakapalibot sa pugad. Nasa 10 nagpakitang nilalang at sa pag-atungal nito dali-dali itong sumugod patungo sa kinaroroonan nilang dalawa. Nang masipat naman ito ni Manoy Toto, agad naman niyang ginamit ang galamay na merong 3 persona ng bathala. Pagramdam naman niya sa nag-uumapaw na puwersa, agad naman niya itong sinalubong kasabay ng pagpapalit niya ng muka. Sa loob ng halos kalahating oras na pakikipagbuno ng matanda, kitang-kita ni Isong ang husay nito sa pakikipaglaban. Kahit kasi paligiran na yon ng mga nilalang, mananatili pa rin itong hindi sapat para siya ay mapangibabawan. Hindi naglaon nang isa-isa na niyang matalo ang mga taong dilim. Dito na nagsimulang magsitakas ang iilan sa mga ito. Pagbaba nito ng bundok, agad naman yung pinaslang ng mga gabunang naghihintay. Maya-maya pa, nang bumalik na ang katahimikan sa lugar, nilapitan na nito ang hukluban para lapatan ng mga kondisyon at sumpa. Isa sa mga galamay niya ang magsasakatuparan nito, kaya nasisiguro noon ni Manoy Toto na wala na sa kanyang kawala pa ang nilalang. Matapos naman niyang gawin ng ritual, bumalik na sila ng baryo ng magkakasama. Magmula noon pinuno, naging kanang kamay na niya ang hukluban. Ito ang nakatalaga sa pagpaparusa ng mga gabunan, dahilan para mas katakutan siya ng lahat. Magpahanggang sa kamatayan niya, hindi niya tinalikuran ang ganoong paniniwala. Pagtatapat pa ni Isong nung namatay ito, sumunod din sa hukay si Socorro. At dahil sa ginawa nito, dito niya napatunayang naging matapat ang hukluban kay Manoy Toto at ang mutya ng habalan. Grabe, hindi ko inaasahan yun na magiging na magiging alipin niya yung hukluban. Pero kasi kung titingnan natin, ang gusto lang naman talaga ni Manoy Toto parang mangolekta ng iba't ibang nilalang no? Yung gusto niya, under sa kanya lahat. Pero di naman natin siya masisisi kasi nga, ang parang pinaglalaban ni Manoy Toto, paniniwala niya para sa sarili niya. Tigilan na yung karahasan. Diba? Hanggat kaya niyang pigilan, ayaw niya nang pumatay ng mga nilalang sa panig ng kaliwa. Basta ba yung mga nasa panig ng kaliwa makikinig sa kanya. Kung meron man silang tapusing tao, dapat yung mga karapat-dapat lang natapusin. Pero overall, masasabi ko sa serye na to, napakaganda. Kahit sabihin natin maiksi lang. Kaya para sa nagpadala ng kwento nito ni Isong, maraming salamat.